Welcome back to my channel. It's me again, Tala. So for today's video, meron tayong model. Yan, si Ate Kat nga pala. Classmate ko siya dati nung pumapasok ako sa ALS, nag-take kasi ako ng cosmetology. So yan, dinalaw niya ako. So dahil dyan, bibigyan ko siya ng makeover. Yan, kasi syempre, nanay din siya. So kailangan natin, minsan kailangan tayong mga nanay. Magpaganda din naman tayo, di ba? Surprise niya pag sa asawa niya pag uwi niya. So yan. So, bali ang mangyari sa video na ito, papakita ko lang sa inyo kung paano yung process na gagawin ko sa kanya. So, yan. So, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para updated ka pa po sa mga susunod pa mga video.
pampers na siya. Mukha tuloy akong dugyot. So, ayan ang aking regalo. Very simple lang. Para medyo light lang dito sa camera kasi nga hindi ko siya pwedeng ikapalang kasi lalabas siya sa labas. So, baka naman sabihin saan ka pupunta, di ba? Para pag-uwi niya lang sa bahay, fresh lang, gano'n lang. Natural looking ka din. So, yan. So, ano masasabi mo, te? Hindi niya na dalawa kilala. Dalawa pa, yes. Hindi ko nakilala. Parang yung kanina, nasaan na. Yan. Thank you. So, yan. Sana gusto niyo yung video na ito. At kung gusto niyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!